Pinoy Bus Driver TV. Yan sa Leo Mahayan at Panuga sa Mahari. Hello po, magandang gabi po. Oo. Oo. Ah, ikaw nagbabae. Oo, ba't namatay? Oo. Ha? Ano yan? Ay, wala na. Puro na to. Supra na nga eh. Supra na pasero. Oo. Wala akong magagawa dyan. Ipakita mo lang yan. Ay, wala na nga tayong magawa kasi napuno na ng booking. Maaaring si booking dapat ay naman dito eh. Ha? Oo. Ay, ginagawa ko yun. Oo. Ang gagawa yun, nakita naman eh. Ano na, wala na nga eh, nakawapi. Dado, makakasa na lang, kaya nakita na iba. Puro na. Pinahirapan nito sa Manila. Sa mga ano lang siguro. Oo. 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 Labas.
Tay! Grabe ka magsit! Magsit na Tay! Kaya nagkawal ito, wala na. Dati na mga asin ito. Masaya sa mga. Ibigin ko na yung agad. Sir. So, kung ang partner mo sa PNP,
ba? Kira kaya. Kaya lang ako. Tayo. Dapat dito ako pantay. Ganyan, ganyan. Tayo yan. Masyad ka ba? Kumusta naman ang atong Disney princess nga Estricta? Pwede nila, nagsuko-suko ang among bibi bisag palamunin pa sa ilaha. Uy, may pagkapusapis ng mama ko eh. 15 anyos pa ganining bataan, nanay ka o galingon nga desisyon. Uyang pamanggani ka og tublon. Usa ka gamhanan ka day. Gusto sa mukuyog sa iyang uyab diretso bisag 15 pa siya. 15 pa ka. Ay pataka diha. Unya gingan pa niya iyang papa o. Unsay naabot nimo sa akong kinabuhi? Wow! Ginikanan ninyo. Gani sila, nakabasa lang sila mga quotes.
Bawal pa dyan, bawal dyan. Terminal tayo. May CCTV dyan, nanadagin tayo sa Municipal Ordinance. Kaluban na. Kaluban. Katulungan.